Bureau of Quarantine sa Mabalacat. Mabalacat ba yun? Sa Magalang pala, Magalang, Pampanga. See you there! Wajay sa Marikina, Lolita. So guys, andito na kami ngayon sa Bureau of Quarantine sa Magalang, Pampanga. Magalang, Pampanga. Yan. So, doon na. Pumunta na doon si Archie. Kuha siya ng yellow card. So, bago pa lang itong Bureau of Quarantine dito. So, yung mga walang appointment, hindi pwedeng papunta na kami sa Mount Arayat. Tapos na si Ching sa kanyang transactions sa Bureau of Quarantine. So, pupunta na kami mag-explore dito sa Mount Arayat. And so, finally, nandito na kami sa Gintong Pakpak Eco Resort. Ayan. So, nag-park muna kami doon. Ayan si Archie. Napagod siya sa pag-drive. Mainit talaga. And kami ay pupunta na doon sa loob. So, let's see kung ano ang pwede nating magawa dyan sa loob. Yan. Strictly no drinks and food allowed. Ayan. No vaccine, no mask, no entry. Okay. Good morning. So, fill up na tayo ng form. Thank you very much. Salamat po. May ATV oh. Baka lang sir, plano ka lang bro. So, ito na tayo sa Gintong Pakpak. So, dito tayo dumaan, guys. May Christmas mo? Thank you ah. Hindi tatagi sa agaw. Camera. So, bali nasa paanan ng Bundok Arayat itong Gintong Pakpak Eco Resort. And ito ang mga nasa loob, guys. May isda ba? Konting isda. Mailap na isda. Napaka-presko ng lugar, guys. Ayan, ang daming puno. Ganda nga. Ganda nga siya. Damang-dama mo yung sariwang hangin, guys. At meron ding mga cabanas dito kung gusto mong mag-check-in, pero hindi pa siya tapos. Ayan.
So, pwede rin palang mag-camping dito, guys. Kung gusto niyo mag-overnight at ayaw ninyong mag-check dyan sa mga cabanas nila, pwede rin naman palang mag-camping. Magdala na lang siguro ng tent or baka ito ay mga for rent. So, maganda siya, guys. Yan. And may swimming pool siya. Yan. Pwede pala mag-swimming dito. Pero hindi kami nakapagdala ng aming swimwear. Kasi hindi namin ine-expect, guys, na pupunta kami dito. Yan. Ganda sana mag-swimming. Walang katao-tao. So, papunta kami sa taas, guys, sa view deck. At coffee shop. Medyo mataas. Papalaban tayo sa akyatan. Lalaki ng hakbang. Woo! Ang lalaki ng hakbang. Ang lalaki ng hakbang niya. Tapos, bababa ulit tayo dito. Dapat niliitan lang nila yung hakbang niya. Pilipid. Sabi. Tama na, Ching. Pag walang video. Pagod kami, guys. Ayan na, ayan si Habi nagpipicture pa. Pero napakatahimik ng lugar. Nature at its finest talaga. So, malapit na kami sa coffee shop. And we have done how many steps? 96 steps. Pero guys, yung kanilang steps ay somewhat parang hindi even yung steps nila. May mataas, may mababa. Kaya talagang kapagod talaga ako pag umakyat. Ayan si Habi. Ganda na dito. So, meron pang isang pathway dito. Ginagawa. Tingnan natin mamaya kung saan papunta yan. Pahinga muna tayo. And pagdating dito sa taas, guys, ito ang makikita natin. Sobrang ganda ng lugar. Wow. Worth it yung pagod namin sa pag-akyat, guys. Ganda-ganda. And meron silang cafe dito. Ito, tingnan natin sa loob yung cafe. Yan. This is the cafe, guys. Yan. Tahimik. Tahimik na tahimik talaga yung lugar. Ganda siya. Yan, kami ay aalis na. There's the cafe. And bababa na kami ulit, guys. Doon na naman kami bababa sa inakyatan namin. At kami ay naka-recharge na. Rico? Okay, guys. Dito naman tayo dadaan ngayon. Yan yung dinaanan namin kanina. Doon kami dumaan kanina nung umakyat. And this time, dito naman kami dadaan. So, hiking pa more.
So, dun yung swimming pool, guys. Ayan. Nakita-kita natin dito. Ha? Laki na yung kita. Ang chicken joy. Ay, ay, ay. And that's the swimming pool. Ayan. Hindi na pang maraming puno. Oo nga. Mayroon na namang pababa, guys. So, papalaban na naman tayo. Papunta tayo ngayon sa restaurant. Okay, guys. See you there. Sisig. Bango. Sisig ng Pampanga. Pork kare-kare. And pork kare-kare. Okay. Okay. Let's eat. Salamat. And sisig. Yeah. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking vlog for today, and please subscribe to my channel. Birthday! Bye!